Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Sa mga tao pong mahilig sa ganito pong talandro ay isishare ko po sa inyo na magagamit po sa panggamutan, depensa, proteksyon. At sa lahat po ng mga bagay po, pwede rin po sa kabal, sa alis, bala, ayaw, putukan. Ito yung napakabisa po mga talandro po na ibabagi ko po sa inyo. Hiwaga ng Pangasinan lamang po. I-kuha nyo po, i-screenshot nyo po. Tapos ipalamin ninyo po. Maganda to sa gawin nyo pong talandro sa kumuha po kayo ng puting tila na parang kalaki ng panyo, tapos ipalamin ninyo po. Katapos dali nyo sa katawan nyo po. Ito ay protection po sa panggamutan, sa kabal, at sa mga pangkalatan po ito na talandro po. Napakabisa pong talandro po ito na magagamit po sa lahat ng kapanganiban po. Pati protection po, kahit saan kayo pumunta, ilagay nyo lamang sa inyong bulsa, tapos dali nyo sa inyong katawan. Pwede nyo po ipatato sa inyong likod o sa dibdib, kahit saan parte ng katawan pwede po ipatato kung gusto nyo po. Dapat lamang po kung magtatato po ay yung talaga mahusay po na may kaalaman po sa panggagamot po para mabisa po yung papatato nyo po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana paki-subscribe po, paki-like and share po. Maraming salamat.